Magandang tanghali sa inyo mga kalas. Pasensya na, minsan lang tayo makapag-upload kasi busy tayo sa work. Lalo na pang night shift na ako. Kaya mahirap, puyat talaga pag ano, pag labas galing sa trabaho, puyat na puyat. Ayan. Kumusta na kayo mga kalas? At gusto ko rin magpasalamat sa inyo no, sa lagi niyong pagsuporta, lalo na sa ating mga solid supporters dyan. At sa mga bago pa lang sa aking channel, sana i-subscribe yung ating bahay, Alas 3 TV. Yan, sa napansin yung mga kalas, binalik natin yung yung unang pangalan ng ating bahay, Alas 3 TV, kasi yan din yung yan din yung ang tawag dyan. Basta ayan mga kalas, ngayon mga kalas, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng yung puso. Alam yung puso mga kalas? Ito, tuturuan ko kayo paggawa ng puso. Ito yung puso mga kalas. Yan, turuan ko kayo paggawa ng puso. Ito lang. Ito yung lokay o dahon ng niyog. Itong isa medyo mas malaki ito. Ito yung gagawin nating puso. Alam yung puso? Yung dahon ng niyog nilalagyan ng bigas para maging kanin. Yan. Ito yung ginagawa naming walis. Tsaka ito yung gagawin na puso. So ganito lang yung mga kalas. Medyo ito. Pwede nito. Ganito yung gagawin nyo. Yan, ganon nyo. Parang ibaluktot. Tapos lagay nyo dyan. Tapos iano nyo 2 beses. Parang iikot. Tapos hawakan yung ganito. Tapos ipasok nitong ito sa kaliwa. Dun sa pinasok mo, ipasok mo rin tong dito sa kanan sa pangunang ikot. Yan, kunin mo ito. Tapos ipasok mo rin ito. Yan. Yan, malapit nang mabuo. Tapos itong panghuling ikot, ipasok mo dito sa ito. Yan. Teka lang. Ito. Yan. Tapos ito, pasok mo dito para tapos na yung kabila. Tsaka dito may isa dito na hindi pa na kunin mo yan. Tapos ipasok mo ito. Yan. Yan, maging na siya. Maging puso na siya. Anuhan na natin, hipitan lang natin. Hipitan natin. Yan. Madali lang ito. Pwede din kayo magkapira nito. Yan. Ito yung tawag namin na binaki. Binaki dito, binaki. Maliit lang ito kasi may sukat ito sa lang. Depende ito sa anong sukat ng gusto ng nagpapagawa. Example, kayo yung customer ko, kayo na yung kayo yung kung anong sukat ang gusto nyo. Yan. Yan ito yung binaki. Meron din ito dyan sa inyo. Dun sa hindi pa hindi marunong gumawa, ito na. Doon na yun, puso. Yan ito. Kitan pa natin ng konti para hindi sayang yung bigas. Para hindi makadaan yung bigas. Yan. Yan.
Ang tanong, paano natin ipapasok yung bigas? O, dito. Dito sa dalawang ito, itong nasa kaliwa, dito mo, no? I-press. Yan. O. Diyan may papasok yung bigas. Yan. Dito may papasok ang bigas. Yan. Tapos dito lang yung sukat ng bigas, dito. Dito. Yan. Kasi tutubo pa yan pag pag maluto na. Yan. Gawa pa tayo ng isa. Ito yung dahon ng ito ang itsura ng dahon ng niyog. Ito yung pinakabata na dahon niya. Nung sa gitna pa lang ng Yan. Ilahin natin yung kanyang stick. Gawin itong walis. Tsaka ito gawing so. Yan. Ikot na dalawa. Tapos ganito. Yan, pasok dito sa kaliwa. Hindi lang yan. Anong tawag dyan? Puli-puli lang yan. Puli-puli ba? Palit, Palit-palit. Puli-puli. Ayan Hindi pa yan nahigpitan pero purmang na. Puso na. Pag may okasyon kayo nito, gusto nyo yung may aura na pang probinsya, ito ang gawin nyo. Yan yan. Yan. Dalawa na tayo. Dalawa na tayo. Ito. Yan. Yan. Sa gustong magpa mag-comment lang kayo kung paano ito gagawin. I mean, kung gusto nyong magpa-send ng slow mo nyo lang yung video natin para slow mo nyo na lang yung video natin para mas makuha nyo. Yan tapos dito lalagayan ng bigas. Yan. Diyan ilagay nyo yung bigas dyan. Tapos yung sukat dito lang 3/4. Tsaka ganun nyo yan bago nyo lutuin para yan. Pwede din putulin dito. Yan. Dan. Ayan. Sana natuto kayo sa ating pwede nito pangkabuhayan din sa inyo. Yan Meron dalawang klase nito, may kinasing at saka ito. Yung isa binaki. Yan. Sana natuto kayo sa ating paggawa ng puso. Yan. Maraming salamat. And please subscribe my channel. Bye bye.